So what's up again guys? This day is today to be flighting gray. The cockatiel bird. And Kim? Hi Kim. Free flight ako mamaya guys. At kanina guys, may dumapo dito Albs 1 ata yun. Nandito sa tawid ay dito. Diyan, dumapo yan dyan. Pare noon, chat ko sa iyo dahil alam ko na sino yung may-ari nun. At ibibigay ko sa iyo ulit yun. I promise you that. Shout out sa iyo, boss. Let's not go away. Stay. Break. Kapag yan. Pagbalik. Break, come! Don't hold yet. Good bird. Good bird. Great.